sakit ako. Magkaraw, may sapay ah. Nagmayat natin nila gamuit. Hoy, madyata brad. Pinatibayan ka raw, tapay ata, uy. Awan ninig ka man. Nakita mo nagiguma. Gagaraw. Kalang ito, dumato na, sakit ata. Mabahugag to. Gagaraw. Talaga mo yung bono mo talaga mo. Nagpigsa pinagkuha naman yun eh. Ito ba akis, tigmo. Bugi ka. Parehas na lang. Awabrim. Alang nga talaga, naglawaan ti pagnanag, gipiting ka. Ibsay. Tama ni duwa nga sa iron na eh. Kano da nga tagbaliw da kita. Baldo lang kita, namatay daan. What? Nilaki din nga. Kahit mo nung masidagdat to eh, bugbugan ta sudan nga duwa. Si kakit mo? Wala. Kita mo di ba ko nakakut-kut tong, nakarap-rapis sa baginan. Sino kanyam ta? Bak na saan nandres? Ay, adi na yan, Rice. Nandres kanyam? Ay, Wala, kurso na naman nandres ha. pitig-like-log natin no sumampot pa. Ay, gay, kanya ni bakay. Ay, Nakakut-kut to, manalamatay di kwan. Balat-balatay. ore, tuon mo ano, may sak, kahit mo. Ha? Tuwin man? Ay. Pero talaga mo ta. Madi baka kasasi ka mo. Madi ko rin na bulataw. Pumuyot ka man ng kay. Pag sinir po, kata nga duwa. Ako? So, may bagis na kay. Do, RD card balay ni ka, ni Manang. May sasaw na lang ni Sinaw? Ni asaw ni Kuya Andres. May sasaw na lang ka. Kum-kum niya po tayo. Talaga mo ta. Ayun ay. Bak, pag wala mo pag-ibarbas na, ano kayam? Ay, pag tugaw na pala to. Gursutok ta barbas na. May saaw, mapasaktan suna kay. Dardan ni. Ganun mo. Ayun, ngunit. Kala nga, kapag nagtugtugaw. Anong Andres, tinig, tugaw pa lang. Mura ka, linisak pa yan eh. Baka dalan sana, matudok ta ubot mo. Yan. Sumpit ka mata. Ista Seryoso kayo, ano pagtungtungan niyo? Itong gusto ko lang natin eh. Nagbasa na. Ay. Inalam na ko sa mon? XM. XM nga, XM. Taga linis si hospital janitor. Kahit yung pagmirinda, pag pamirinda ka nun ni Dimsay. Bak. Nasa ito babagay mo. Pasasyon ka. Okay Kaya sa nalagay ba? ko masahe. Okay sa ba? Tatay, kahit mga danuon, masasimaw. Ano ito pare? Pasasyon ka, nalagay ka nga. Ito malikot ka. Alay ngam. Uy, nyalaki din nga. Medyo... Medyo. Ay, digigsin ka. Basta. Ikan na pa ikon na kay. Kaya manong guys, kahit mo nga bitulong ka, ay mag-shine. Kahit mga Dalam tayo magsasaong. sa likod ka, masasyan ka. Mati na nga pagtitripan ha. Ba't di agtalikod ka, nasakit sa tabagbagay. Nagwirdo kayong matata. Gusto na rami dun Batal eh. naman, madyak ka nagpapamasahay. Di ba ko tigmamasahay kanyak? Nagsilang ka mo tayo. Weirdo kayo. Mati nga weirdo kayo forever. Ako may hawak ng panahon, tawagin mo akong Floyd Mayweather. Diyan niya, tawagin mo akong ano? Kabi, balsa dyan mo talong. Barsada, Panahon, weather. Weather. Madya ang mga kuway. Oh, pinapinag ko ng boxing, Floyd Mayweather. Pagbagang ka lang sa pag-asa yaw. Oh, pag-asa man. Pag-asa. Panahon, weather, pag-asa. Kakabi kayo talaga. Ano, hindi kayo makasaw. Bak. Teka pagbalay. Lumakay kan. Sa aero kalatta. Agbaliwak siguro, no? Agbalbaliw kayo malak. Papa, nagbaliw kami. Pati kami magsa-aero. Sila magsa-aero. Pay kasa de boses mo din sa'yo. Kasi nagpuputil ka, makaturog-turog ka pa eh. Siguro, ore aldawan, pumalkag kaya. Kumalkag. Nandes lang, tikmalkalkag, titingal daw. Kami bagam. Go. Sa banat ko yun. Hindi ka kulkulyo ako. Alpakang galay. Tiraman nakpay takalukwam. May sumo. Iulit mo pa Ay, mali ka rin din. isalat ka ti kabayugang kahit. Sika, ano talyawag? Busi-busikan man tagong mo. Naman boy, pumalkag, narasi. Ngayon na lang. Tam. Di ka man eh, Kisa maka naman. ba na?
Agat sunrox. Kung kamuton. Siguro, lang ordain. Tingal daw. Apo putit giyala ka. Aping harta agat sunrox sa'yo, ma'am. May nagginawak. Astaki din, ginawan. Agad sabon no na ginawa Ay, agad doy. Mading agad sunrock. Dahil na kami nakwajay. Sunrock sa sabon may. Palusot ka pa ilang. Sige ka, mate. Kita-kita mo ta. Rungi-rungi niya. Piti ko tabatilog mo na eh. Ano, kikinita tayo latan. Hindi Basta kami, kilukan mo kami. Kapay pay sumapiraman na pay gamain. Sila nga na yun. Hindi ko lang ordain. O marami jaw. Nya. Total upat tayo mait. Nyayay. Gayam tayo. Nyayay tayo. Pinaturutan na kam. Nya ko radayay. Ikayang tayo lang saksaka tayo. Basta lang muna kami naglaka lang kayo mata. Pinitikan tayo patilawg ana. Balain patayaw. Pinatibayan patilawg. Naman. Nasakit aja. O kitam. O. Sino muna? Nung naggaraw ulit. O sige ma. Muna bagan na. Kanya ka tayo. Nakamaong ka, Nay ape ka or si kamo nay. O. Lugay. Pingi nga taw mawaling ginatuan. Arda, gay. Sakit ako. Karaw, may sapay Nagmayatan. Nagmayatan din naglamuit. Oy, madjatabrad. Pinatibayan ka raw tapay ata oy. Awan ni gamat. Kita mo nagiguma. Gagaraw. Kalang Ito, dumata na. Sakit ata. Mabahugag to. Gagaraw. Talaga mo timbolo mo talaga mo. Nagpigsay pinagkuha na kanya. Ito ba akis tigwa? Lugi ka. Parehas na. Ombre. Tan. Uy, na may mata ng palit to. Makasulit ka. Tinoy. Say, iwar mo naman ka pirsama. Talaga Amrim ko, makakasakit mo eh. Abay, nena sakit to pa yata pilumayan na na. Nakamaong ka nag-uwi. Uray mal. Sumata na Ni rumor lat na. Okay. Nagtulugan. Napisa to. Well, lilisin naman din naman gini. Oh, sika, paikot. Ingat mata na eh. Paikot. Ko na yun. Uy, babam na eh. X-ni mo na. Nasakit pa. Wala, nasakit mo. Kaniginay, kanigid. Kanigid ka. Ay, may alam mo kasi mo. na eh. Pay sa rin ka. Kaway daw. Naglutong nga yun. Litok ko lalo. Asla kayo eh. Ulka. Then, sa balimutin na nagikutan. Ulka na eh. Baka yung ulo-ulo na mapitik ko. Hindi Oh, namimet. Ulka. Jamak pa lang ano din ay doktor mo. Oh, kinarawaan Kasi awan kinapaan. Aray ko. Talaga, papating na. Yung ulo na mo. Awan kasi Oh, madali ay matkwata. Sabay yun tayo. Diyak pa yung nakasulit. Kapay, may nakasulit. Nagikutan. Sak kamti muna. Sak tinagnas. Buwan matigaro daw. Ginagutang barbas. Ay, lugi tayo. Wah, pinagutang barbas lang na. Ay, gay. Oh, barbas mo. Kasi nung ay mahal. Na batik na. Okay, bumakon. Pinagutan ko. Lugi na duwa. Bumakon. Madak pa yung nakasulit tatay. Lugi na duwa. Kuri matbatla ka nyanan ko. Huwag mo tikwanan na yun. Huwag mo barbas na. Awa na, daya mo mag-uwid. Malugi ka. Bato-bato lang na yun. Duwa kami ato. Siyempre, siya nag-start. Bato, pick. Oh. Apay, kitabla. Parehas mo na eh. Dagom. Dagong Yata. karteg. Ay, kasyahay. Oh, sige raw. Oh, di pa kasi ikot na nukatan. Oh, siyak mo na. Eh. Maday, kasi na pa kasi ikot na ground. Ay, kailan kasi gagumati na. Wala, dumalag na. Oh, sige, sige. Wala pa kasi kaya mo. Kasi may ayam tayo tatay, di ba? Wala, stoy pa kasi. Ano Okay, pa? okay. May isa lang mo. Awan eh. Tutuwain na mo. Awan na eh. Kasi no, siya tuyo pa Oh, si sino Mike. kanya na Sa bana ka umapag. Ay, dili, pagyagong na ito. Hindi ako, barbas lang. Puro sila ang ata. Ay, ulit, awan. At dani, duwa pa yun eh. Oh, duwa. Oh, sak man. Talay ka. Isa may isa lang, awang ginusitan.
Mag-unboxing nga. Isa lang mo, Boy, awan. bumait. Oh. Kurimakmat. Awan mo, barbas na na. Di kurimakmat ah. Kurimakmat. Maka na yawan ti. Awan, kurimakmat boy. Bakit ka sang iwa mo? Wala nga, kadang ko. Ito, kurimakmat. Nagritag tubot ako. Nasakit si ka. Nasakit agad talaga. Madi aja decision niya. Kayo nagkuhaya. Kaya ito, yung mag-isa mo. Baka narigat ito, natamboy. Balang ang tanga duman. Salamat na. Parang nagijaya, gawid dan. Kung ano panalpakang tatay, lingkag sa usaw. Muna raw, di bagbagam. Sakit magdamay pitik ni Bam ni latog to. Ha? Tistre ka man. Oh, madiana sakit sa barwas ko. Sakit no. Yung alam na yung lumablab ba. Kaya, kitandaan. Isang tiyan eh, kasi nung makita. Ganda talaga. Kapraw. Gay, tagawin ako. Mabigat ulit. Panawan ng mga dyan. Bati na ito, siyempre katungtong ka, di gagawin mo tayo, gusto mo laang.